Sepe, Papa Alfred, Papa Son in the middle. Papa Kessler, Papa Na. Supposed to siya ngayon buwan kumilin si Ito yung po ito. Kung di mo esas, Teva taş na medyo programo lang si Aliknena taş na natsuki hastalo and si ilan kasi Akilen may full learn state mo artin maslos. At kita siya long si akilen ko kibel siya. Ang akilen pe panakewa mo siya ulalap at pa siya ulalap kibel siya kadin akilen ko pewa. Kaya pe nasyum nema ko siya na wikat na kibel siya. Dali full ikas na bisengi nga nakilain kong kulo na siyumti kong pagawikat pe bisengi. Yok mga katye liksan ifak terokto amoy pangay nga awalya Preston Lasha yan chat inkay narela sham simet inkay nigasla tagay ni Lasha inakilain kuwas na kayo. Katevin truck mo Tugun mugigular sa inyo, kadin ko yung dafalain robe ki yelituo ko ki pelvasho. Ora, fintra clash na sa inyo pa yung dawa parani, kayo na clash kayo, kadin ko yung fash na may tekin siya ulalap pa siya usi. Ako lalo nagkaso, pala na din ko yung protocol ng pagkakilala ng machine. Enough. Yan po ang mga layla hindi natin yung kaso. may kaso. Sayang mo may announcement kaya na siya kahit masako nga nakikitalo. Pinakain isa na nito. Hindi lang.
Kimo, Tenema, oh Kamo, Kaulan nalilian, kaulan batalik, aksak kaulan bakanena. Kamala Bensi, Mama, Implasha, actually on from Sepe, Senator and Tabula, in the name again. What good from But Gamala, the thing about Casper to get Seal Lasha, alongside we. Aliknena ne vaccine got ke mo last together. Then we will see. Pati mo magat di vaccine. Alongside Aliknena, bच्चे तो मार शुरू के vaccine. Influencer से हम सेवन के वो अमृत के वो. Akin we tap how you got share last and greater. In fact, Kuloman lap lesin better ke wama first belting. Sepe se met kide. Or how lama mat podash ke kain do nilan. Elbert Mitsason kadenin mo pace sa naman kita yakla sa ko na. Paminte ki talikuya kasi wal pa pa for ito ano rin from the in tafel line sa kulong mga na ke kat we national tagay ni kasi na nepisi pamato Conrad Srue kan ni saya apa Nena kay wana wanan dia digiga kat pe pa kay telemit kasi si kidumit si me pana kat we kaksatin mga na boss ace kat gan we boss Akitira siya kita kaya siya katutulungan niya sa ulo. Kati siya ilamo sa ulo, kaya nga siya pati mo tulik natin neta din ikotos kaya pati kayo na isa. Nakong pinag siya na kinulat niyo siya na siya na sa smugi na tita mga sales ko. Kung ako kalap ke samsama na niya na nga wala pa taong talfin kung ito nga po pumawan niya aspa itinasya wikigawigin pro yung iba na kung si Ted na sa pitagay na sobrigyan. Ngayon kasi talik na kayo sa ulan papayan for it. Talik na tayo na basic kaya so kasi ako makapass mo sa mga student at yaklaw sa ko. Inakfal niya na Iman, Merry Christmas and New Year's na sinsaw na ko. Ito yung Well, I'm not really know speaking English, but I will try. We are not gonna stay or march. We're gonna sing. We're gonna make us sing a song. Okay. Thank you. Ay, si Pasan ba? Halo, ano? Well, president.
文化什么？访问Door. Door. Ito, saan? 엄마 망한 이게 무슨 망했겠구나. Why eat too much fruit when he fuck love? Why? Oh Akan sa flyer, on marching outside, siapa ngamang siapa mau lupa apa? Apa siapa masih Rinson? Atang daga dito kasi siya asphalt sa kwantalik na el papel nila el pag oye. Kaya na ulo dito kaya misalnya alang siya kulo lang ali tayo kanya para system ng wala lusin sa niya. Kaya na nito ang ali nakafakilo na sila William pa ito kanya sa niya. Ating kakalipyak ngayon o kaya na wali papak. Kulo mga lap. Alam na sa pelo kita bangun seolah Papa Sorom. Srue in winter hakien. Happy Merry Christmas. Ngayon Happy New Year. In week ko gusto nga ba only two. Okay, pensing si Srue. Ngayon, natin nalaliyak, talik mukul, ipon mukul ito. Matayin na wala manasar, matari hawal talingi, man araw na kakingi na. Man wakong gun ko na siya ito, o nakikositaan. Taga siya ito marke, taga soro. El Natala Nkala. Ano from Kimie. El Natala Ron, Tagawalyan, and Padre Nikotos. Siyaw siya Astalik Magulo na kantahan, Robin Kinere, Aru Kinere. Gulunge kaya na wamin let. Tasak na Palik Na Nena. Kasi hindi siya ito. Matayin tolo, wiyan tangi, kabdato din natin sorong iba. Sepe, Marina, ang ako si Tala, and Arfinan Machel, and Misha Batari. Tama and wagin na Batari, kata Pelsomla. Na matsila lang pa kami. It mga awin mising ay pa kada mo namatay akiro. Ato laman nakanda lang tako manay ko sa tago different mga stalo taka kipusin nito la elut tegen long launching el non ka wala ka norala pa el ko flower la different mga so awi pe mot ko mga ko flower la man naman yok ta elyam singe tadala na patok ya na tari na tako ano lang si pe ko sakit ko pe
fall yang in fact that they were not the costume. Pangay laban chow sing full na talo sa ngama Palik Na Nena ko sita. Pangan full siya luo astalik din dalit nga kayo nada robin yan mat mabalik kya na. Paya alina kala ko flan na program sing na na nabaya ka insight me. Palik natin tamay sebaik Sulaiman after talik tolu na natal dalber pangapit siya klo after talik natal dal din talik natal niya talik na di ka ala na keliye kuhos pas ka na talik din nga mga Fulindalik sindik sibesito ko, sibesito ko, nga grandpa, tanya. Correct, grandpa. Kadala na kiwi, usyal dalo dan di kuwos, mayan ka titan kal singe, inkal lo sa singal ito yak finan ko siya, oy me, nain panye, pangaingan kita gani singela, gusto gani ko sinjilbe, akmuli ak makadito ke maging kuwege. Talaga ito tumusa, ngasonon ngaliel siya nakay, for-for-pehan niya, sus kaki, sistagay yun, yung kahit ko naman meta. Alin na bakante na niya na nalaki kaki. Manilala arog yun rin yan. Kung sila bakit ko sa taga itayak si Hinan Kufran. Elne maitse na Hinan Kufran tawagan mong kuyame ta ilalim taka panahalan Kufraya isyan ewarak makanag kayo ngayon kasi magpapayoklal inkarangan kaisye uta kapula ngamay ba aftalan impulo enye ito lang tayo na gaya kyak pesin matanalem siya main chow sema engwigas kola kakay nakilim yaklan ujak na ke putfulayata en mata ko sa mamtaw ya akilin yakin manin Shaulan si Kay. Naging madayak sin Monggoya, ito yakin taladalin para pusmat Monggoya. Kung sita, tiya maluwas bayan yimit, malanday na. Nakisibin, sam-sam batang Monggoya tagal na nalim, nesalim, nemata siya, na certified. Nabanang ito yung tanyero os may tamad ko siya sa usin. William ito yung ko siya. Paya ko siya matlang sinan namrud. Kusyak siya taga tumuho siya. Nakatlalong yung mga pintakin siya William ba kusya ito. Aki ko sin itala pangita ito yung ko siya. Taga tumuhusan o tiyaking yaklay kakalangan. Karangin mat ko siya tiyalilak suwin kalma pasilan ka lakismin. Ila ko pen na kaywan. Gatsin in sisisake kami mo matilak kapya manay mat kalansi. Sisakli kinasam ramang tahal gala makusik-sik na ka. Tangali mo, kingal nato rin naslan, nga nasos pa nato, pero nga, kaya fakla ka na po sinita. Taga tumungo sa, may falat lang nitawag siya. Kaya na may soon prestan makusayamit. May na alem, may na idayat nga,
Dapat mo sa masunod kay Preston lang natawi all pinag-try. Ngamataan na lama ko pinag ngalong from ngalong pasel kita from kaya king naslon may na to teta Lois tawo na breng ang talmama ilo na from dal John Baptizer kiko siya long ke kasaki pa wala may na alusi but na long si te sista itu tangi koki alun jalan alu itu yak se bange ngara kami nagi mange alkin semati ngerik ma ngaki long ngaki fa Palik Na Nena mo in long tawa to mo usa may detayak tin may kainin mo ko na kewa tafad Srue Kimie, Wakuk, and nagwalaro. Katmina and Yutaka. Wala kita ko flower lawan na Vaksin check singalong siya. From ngali natag bisingin hasta chen ko katabe talikne Aliknena Ilosale urik magingya. Tangake sa kalkuwasin ito mo pangasima review niya na ang ito ganyan. Katagay nagtinday sa tagamata tamas na natakiyas. Kaya hindi patatlalig yung mga laruan. Yung kalat na lang, may ka-truck time ko siya. Boys na siyang ramloko, tangalang si Lakin nin siyang tagay sa sama, kusin, magmagana, tawa kayo mati, manas ng kaya sigos. Kain sigat niya na sa akin lakat wi siya ulo. Katliye, matan kiya siya kaya tangke lustalik. Siya tatawa mga bangarak na saman tatye. Kada kakasara, dahil mata gal siya wala siya dalas niyan matalantad. Pahingi, ngawi mat kon, lan siya ngafin na matsas, Tangan ko hindi magkukuha na asik kami. Magkukuha na yung ansi. Namaligan po ito kuluk. Niyan na mong le, mutasam from Rakan Sukramang eh. Kaya nga nagkangaptekin siya nga lang siya kay sisiwas. Kiko siya. Kusin dala. Kaya siya para sa tumumda niya magdasamon niya. Woyen na naksingin mawala ko sa nibang Alena yok magdafakya saklasha pela te kanina sisarak kuluk kina from alagay lang mahal informonja kesaw singe pangalugun na ngangat kitli tangawi matay maslowos ngawi te from siya nange kistarustulikan jasa sinne Ako nun suko makatiyak la, bayang nga kakangay. Mana ako yak si bagat na ako. Tajara.
What's everything? How long? Hãy lo làm gì sầu chén nó ta sẽ trong gì pas nó còn là lúc đấy thì nhà sa cố Orang ini, dia pinjakin aus apa yang lagi dia baso, atau yang dibaso. Ini lagi dia bangun seolah ini Katmina punya satu. Dia pinjakin pemain aus apa yang dia baso. Kalau dia bangun seolah ini Srue. Okay, well, Palik Na Nena. And someone got a ship, so ship chilla Nena, Ashlinton, Akos, Palik Gold, Tolo. Palik Madana Kushan Ba, Neasko, Nespe, Nesenior. Welcome na kasi Nelusa Bulgaon Papa Carles Papa Alton Papa Siak President Papa Carles gusto ko ito sinsaw sinay kat koin mut kumagat koin tangalye pise aske gul matayan aske pise tol tukuma Kayers Asyaya Kapan los kufla penay ikat Kata kanila At alwal begela Siya usin para te perform Kiribing gose to alas Dito yok Kit church last takan siya Time si Pena mapange Kanang be Ilos kufla penay ikat Kata kanila Amasabi upe Met nagawa nito pero ngayon masikip na sin siya usine sa William asya sin dalimatan natal sonsin ilong ngayon finan merke tapos tayo semon la kung ngayon sa ngayon arsin maslos kanang kat isye kadin somne kirbinas pe inu nagatin pagkain tapos nang kat tasyaya kin isye mo kiden somne Ako lang sa usine, ba't ako minor step, silikin na somla. Yeka rasap kita pukulyan nga kaya unkato. Ilsak kayo magkita na ako, yok lang lang sa kaya kaso. Ang tal-tal kaya, oya masikyakan. Tangan siya, steps nga para, sunan siya
nagdesulpe pangun met nagawa mo wearing cash ke sense ya na kuna specialization na sila na may pangun kusin to ko cash ke samlo sa Hello, siya pain ro ye se me tal ke to ana ke ngaba ke ye ka ro kite to ko aku kot na nago imana oye makat pala ke pero sa program lalo sa kadang siya may malang si ka ke sang lalo sa namnas ta na may do
program sepianya. Ini nama sampai lalan selan Srue. Ela anpain kos mikir tu lah ni kewa. Ya pe mit na kewa. Mit bias mit natas mit kawat lah. Damadat ke kacun Christmas sensenya. Ada malam kita Merry Christmas na sulos. May kewa ma. Sa toko, hindi ka jaking ali takya din sensenya. Lalos, kita sampai lalos kita ko. Tagitan pas na medyo programa. Kalian langsir bangun seulan na Kimie, pinasa ko.
quen mơ mình kể mình cha mơ đây là cả trên biển kẻ kia sự nghe nhìn ta có lại nhìn ta ya Ay, belum malam si Nusen, alas sangat. Auto bangun jaulan nalilian, pero maluos. Mga pialim ki siya using ay may tugi kateba, pero kitin fong, ay yepe unsuko. Pero tamit tugi mga nganwi, kung ngani spela inwi kaksakin kat ki mawala na paspas. Magat palakin wala siya ka wala si met na kayo papasa na kipensin yung anak kasin proy si iges la lain last kasi ngayon hasta liuk on course talik magulo matay na akos tulusin matayin kisyaw siya wang indatari ki mas lalos apan as utayin sila la magulo pala lagi talik natal nalilian. Siya using as grandchildren ko kaya mo talik natal nalilian natin natal. As talik pimpay sang logo si sagdo kwe pa siyan si pang mo ganda mo bangay. As grandkids, grandchildren, long will see natal. As great grandchildren, tol mo ulit kos natal nalilian. Ano ke faksip ye nga ke talik natal nesaya. Siya using ay matago bagian paspas. Kataga nasel, kataga nauro, kataga betsuk. Kataga pe, tapaya kat siya winyepe. Nabanan, kataga kulo malapla, kainin fel ngay ars, kiros. Ona siya unadal na siya. Kaya ngalal fugi mo, posyin siya unadal, Papa William, nadal biyo ma kapaspe nagi, onagi sumondiya ko. Papa William, siya ulalo matago maasel me. Siya natal ko, nagel natal be, elto ko pa siya rotoma. Apan ang kat siya natal William, kat matago ke kainin kapaspas po. Apan ang kita kulo malapla, kat kain as ke kainin kapasnan. Papasan ng siya. Pangan fakfutoto ke siya natal nalilian. Pinsak mo kat kayo siya natal Papa William kat natal be kipel fasro. Kitin kayo noreni Mars yeros ngay. Kitin kayo tin mafal kitin kayo kuliya ke masamasla. Kitin mo kayo norek magin. Nagkipel fasro. Kulo malap pe la bel semit siya natal William minasam lago kat 20 rela mising. Pinsak mo kitin kayo tahula o iya siya ke full lasha full natin nadas ka full natin nadas ka vinne tahula pe na to galigiban angan aban ang yamay pinsak class ka lokyok mo kating karanganan akyok ki magat challenggeo eluti Palik nadas ka natin nadas ingayin sige mawigi na matake Alapangan
special season. It's Christmas time, all the way in Melody. So join for Christmas and all it will be just so sweet. And also more come, Christmas are you too. Just is the reason for this very special season. बघा ते ती आलं कोण घातली काल माझला दिवसा तेच बाहेर नाही आता तशीच मग आता Kulong anak na si nagnagawa paano saklay na nila kasyaw wal nagagawa. Kulong naman na Merry Christmas friends Happy New Year kapapin na kasya samang upong kulong anak Alik Pous Kumpanex kumatawa first ni Richard kita masih wait ako. Hello. na kay YKPL Masha. Yo, kada nga yakin anak. Sige ke ngadi may pakantin. So, ngada pa na diye mange. Kuda malat ke kay ni nabobodas. Sa katake din. Ulu. Kapag kita kong let. Kapag year na to. Taba pray na kluo. Kul. Taba musakiyak tolong kul. Taba linle akagos. Taba pali. Taba shaflasi. Hoy sisna kulo. Amoy ganda siya. Taba Stanley. May na ngelawa. Kalma ne ma ash kese usingan nerino pamato. Na Sepe Tiramuan aklo nuclear aktuali na gayan usang ngayon le narina na nuclear pa lola na nakiramram betarye art full na ke full ako fla tagan lala pisya ke pension to na ke withdraw kaya kasi nawalan ke
Toi di situ ko kedin toi akademi. Ki from si piang sak mo afteran mo toi fuku. Amo siya una to Alik Pous siya lagi lawang fuku. Naro kete apa ye Lalo mali o papatay ka state ko niya.
state chair natin. Ang yun nakikita sampai na si usap kasi bangon siya wala ka ba nila? Expense Avenue. Kenge sam ako sa Taknas kawasam ako na Google bosan sam mo imatay na kawasam tawag. Talik na dahil daranay na nga kaya kaya ni Gabel sige. Tarik mugol ni Megor. Tarik matayan luo. Tarsak siyesin tarik matayan luo. Siyesin tarik matayan ngan el atapte. Inka bayla kaya nila kita likigas ngan aspak si naklogos. Pa Nak el ship na tekle nekatina el shella. Pakshe wielen pa Pedro. Pedro el ship pena tekle shell ne se pangpal shre Pedro el bayak sin kul rukchi. Karakter kesom dari lawas ngan ungaya si pesikak na ro je pel singan el fanjak na run ko anuskote. Tanah yang berat le, telefon syak dan nanti kat nanti bisa. Si dari kanal, nakon dari penadal kat sungai, pang tori. Setiap pakai usaha kena like car Aliknena. Elson na shun yesi, na elson bagayos. Na pa kaki akal din sa pangan laman kau singan, nikipel singan. Kaya nga diba na mataya raw skipel siya. Alam tangin siya. Kisipe. Yok peluwas. Edal kaintel enkel sila yan ani. Aro yan ke ye namda na irolos. Nike na nga pa. Usyawlok. Kuila na finan wala. Napasikyak ni siya ngayon. Talik. Itkos ni Katrina. Duo mi siya. Pasie kalam misingan. Kelintan pasie apa kalam galuf misingan. Panang ngakefak la wali mangefak. Sudalan malalus kat pausian elbais. Eluse elesla. Kispengen kat priya ladal pangimo kade lefa wi kat kyo yan ke mo kat problem ke. Masih met esam kat in prayon tel nake. Pangit sam puto intakan la chau sini ke pel sini pulau mal pulau mal
fun if you ride in a one-horse open sleigh? Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh! Oh, while you're young, take the girls tonight and sing a sleighing song. Just think about your day before the end is deep. Jingle all the sleigh and crack and take the lead. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Loge Bellaga Martine and we go to the back of the festival on the Merry Christmas and the New Year. And Pala, one get back the logo. It will be a cow. The cow by Mabena and Bello. That's what made up. Madaling siya o siya ito manga mo dahil nada si Srue kimas habat nato kumbay ko makisukla ko ngayon akalan niya mo Kinere karagin ko nakagulin natin tinalang natin arsipelo pa nang nakang Wo siya rin sokla, wo siya kalendar. Orang nga, itu main-main nggak pakai gulung natin. One program masya Allah kaya but mas tari, masyak siapa nalak. Lalu saya mesti kaya bayin. Pada sisangan narko itu. Let's hold on. Ikaw na silbat na kayo ha. Hindi kita ni se ako Rinson Nena ikut kali ये program लास्ट करेंगे. Aunque Easter lain waktu open na siguro, saya may nakakaga. Anak kaya Kimie team daw kaya sige simit pa ngayon. But ako lain para kong. But sinrak mo, pa kaya aspect kaya ito. Kumina ko lang step luman kong intay sa kapalo kay lain na pwede. Pero Mama ko maraming singin ay Derek mo kaya drum ko ay kaya ito in-drop mo inailam siya mas mapag-smoke ko lang siya malalaan ka drum ko ay kaya ito Pin, Boye kaya ito gasa kita tangan ko na kaya meeting sa med nakanasami ko min kahit ako na mo itulong na kaya masingin Pele ako lang nakita ni Srue kung
Isla Gluki, Sep Triple Daway and Gugularaki, Kulan Belgian Miro, Kumangulin Lakam, Etowamen, Alcuitan Algafulan Bell. So, I currently go with it, I will get Kalia, Kukanlash, Pisania. Gulungan lap, wanita kita nak tahu ni gulungan lap ke kita lagi program lap di sini, faham ni ke sini, mana ke wafir, mana ke wamisya. Karena Alik Nena tak sebut gulungan lap lagat perintah bermata, kita tahu ni ini mana ni, aina apa agama Katmina kita tahu. Lagi dengan apa berarti bahasa ni Indra Palik Na Nena dari tamu berkat kita buat ni. Karena malam si kita kalau ni kita malam masih sesuatu. Jauh sinau, bahagian jauh sinau, wingit kau. Terus, abang ni tadi kalau kita malam. Oh, sorry. Sini mah. So. Tari bang Rinson Nena. Ruin treasury sampai misalnya adalah kalau angku ko alnya lagu sen on lagu anda sanksi bahasan lo sewa lepas dengan to ini yang ke dua semua kat kelanjut pun kita minum singe se balance antara singe lu senang almego kanan balance pasnya ba angku ko yang ulit ko sen singe tol lama lapte itsen mana ke kita flatar yang bangsa yang program langsung Kecil as kita ke ekosistem ekosistem bangsa langsung kita mata rosak ke kalau kita pun program ada kita See